Ayan, luto na. Welcome to my channel. Today, magbe-bake ako ng banana muffins at samahan nyo ako sa aking pagbe-bake. So, let's start it! We need 3 bananas at kailangan i-mash muna natin yung banana. Kaya, samahan nyo ako sa pag-mash. So, this is our ingredients. 1 cup of all-purpose flour, 3 bananas, in-smash ko na siya, yung dalawa in-smash ko, yung isa, ayan na, yung cubes. Then after that, 2 eggs, ayan, inano ko na, then mamaya na yung iba. So, in another bowl, ilagay natin yung dalawang eggs. Ayan, large egg siya. Then, 1/2 cup ng melted butter. So, ano natin siya, mga friendship. Just mix together. Mix together. Then, 1/2 teaspoon ng vanilla flavor, vanilla extract pala, ayan, vanilla extract. And mash lang natin. 100 ml na milk. And pag sumasarahin natin, mix them together. Then, we put the mashed banana, yung mash natin banana, natin. Then, i-mix lang together. We put 2 in 1/4 cup of sugar, hindi siya 1/2 cup or 1 cup, 2 in 1/4. Just add together, mix them together mga guys. Ayan. So, yung flour mixture natin, yung dry mixture, ilagay natin sila. Ayan. And we just put together, mix together lang sila. After that, itong inano natin na chunks na ano natin yung 1/2 lang na banana, yung chunks nating banana slice. So, i-mix lang natin together. And tapos na guys. Then lagyan natin guys ng choco chips sa loob. And then mix lang natin together. So, tapos na guys. Ayan, lagyan na natin yung muffin cup ang ating tray. Muffin cup ang ating tray. Ayan.
guys, ito yung ginawa kong cream, banana cream na ilalagay natin. And this one is 1 tablespoon ang ilalagay natin dito. So, ayan, lagyan natin ng 1 tablespoon. Ayan. Tapos, itong cream na ginawa ko, lalagyan natin siya. Marami yata. Lalagyan natin ng cream ang loob niya. Ayan. Then, lalagyan ulit natin siya ng ito, mixture. Parang may palaman siya. Ganon. Ganon. Ganon siya, guys. This is my own version, kaya this is unique. Pero kabado ako, guys, kung anong resulta. But this is my recipe. At kailangan natin sundin ang recipe ko. Yan. Ilagay natin itong yung banana chunks dito sa dito sa topping siya. Toppings. Banana talaga siya. So, ayan. I-bake na natin. So, ayan na mga friendship ang ating banana muffin. Ayan. Ang ganda ng kulay. So, i-preheat na natin yung oven. Preheat na natin ng 170. Ayan guys, isit na natin ng 25 minutes. Ayan, luto na. Yuk, nake. 어떤 케이크? Yung 생일. 지난번에 거? 네. 잘 먹겠습니다. 먹어봐야 돼요. 맛이 어팅? 뜨거. 잘 먹겠습니다. 어때요? 초코. 맛있대요? 부드럽네. 신났어요. Ang sarap. Thank you for watching, guys. I love you all.